Yun, shoutout mga kalyabe. A blessed day po. Time check 5:30 PM ng hapon dito sa Saudi Arabia. So magagawin po tayo ngayon, chinecheck up po natin to. Chinecheck up po natin yung check engine. Palyado po yung sakyan. Nanginginig-ginig. So nanginginig-ginig pong gano'n. May palya po siya. Tingnan natin sa computer. Possible nito, baka may coil na dead coil. Uy, English. Dead coil. Patay na coil, hindi gumagana. Praise God. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Please like, share, and subscribe po. Check upin muna natin to bago tingnan natin. Kung ako sa inyo kung ano yung magiging sira nito. Tinignan ko na sa computer. Random misfire yung binibigay. Hahanapin natin kung saan yung nagmi-misfire. Po, balikan ko po kayo mga kalyabe. God bless po. Tingnan natin po sa computer. Ito yung reset muna natin lahat. Power source. Ma-clear muna lahat. Wala nang malfunction. Close muna yung body control module. Reset natin. Main body. Travel code. Mass communication. Load muna natin. Ito yung sa aircon. Meron din pong code. Kasi kaya nagkaganito, palyado to eh. Yan. Almost clear na lahat. Wala na siyang code. Ano. Wala na po lahat. Pass no code na. Pero palyado yung sasakyan. Meron po yung coil siguro sira. At control unit. Tingnan natin. Tire pressure monitor. Kasi may check po yung meron pong ilaw yung tire. Yan po. Kulay dilaw na yun. Tingnan natin. Bakit umiilaw? Global code. Wala siyang code. Clear lang natin. Hindi siya mawala. Live data. Live data natin. Tawalin yung main tire second load. Ayun. Ang kulang na hangin po yung low pressure po ang spare. Kailangan po natin hanginan yung spare tire. Kaya po yung ilaw yan. Mamaya hanginan ko po. ID number 5 mo. Mission. Ayun. Kailangan po natin hanginan muna yung spare tire para yan. Check natin yung palya. Po, hindi pa nawawala. Tingnan natin pag nahanginan kung nawawala siya.
Ito yung makina, oh. Aliado. Nanginig. Wala. Ito yung uno. Nandun natin kung kuryente or what. Ito po kayo. Ito ko muna para yan mga kalyabe. Ayos yung coil eh. Ayos yung coil. Pinaglipat natin yan. Pagka gusto natin malaman kung sira yung coil, ipaglipat nyo yung 1 and 2 o sa ibang kwan. Yung hindi gumagana, uno, lipat nyo doon sa ibang side bago lipat dito. Pag hindi pa rin siya gumana, pag gumana naman ito dito, okay ang wiring. Pag hindi siya gumana dito, wala, sira yung coil. Intindihan nyo? Ganun lang po yan. Diba, uno hindi gumagana, ilipat nyo dito sa 3. Pag gumana nyo sa 3, okay yung coil. Pag ito'y gumana rito at hindi gumana rito, wiring yung problema. Okay? Pag hindi gumana ito dito, coil yung problema. Pag gumana, bago ito hindi gumana, wiring. Ganun lang po. Yun mga kalyabe, nililipat na natin yung coil dito. Okay naman siya, okay yung coil, gumagana pareho. Okay din yung wiring, okay din yung compression, spark plug bago. Okay din, pinaglipat ko na. Uno yung hindi gumagana, kailangan natin tanggalin yung injector kung gumagana yung uno. Kasi wala, cylinder 1 misfire. Cylinder 1 misfire detected tayo. Yun yung hinahanap natin. Injector na lang ang kulang ito. Baklasin natin to, maraming babaklasin eh. Camry to, Camry 2023. Yes, God. Tatanggalin natin yung injector, mga wire. Tatanggalin po natin yung injector. Ito yung injector sa loob. 12. Lagyan yung mga wire para mawa natin. Lagi ito yung hose na ito. Yes, God. Yun mga kalyabe, tinanggal natin yung injector. May isa doon, iniwan natin, tanggalin yan. Ito po yung injector. Nilinis na natin, hindi pa rin siya gumana. Kailangan natin palitan ng isa. Ito yung isa. Ito. Papalitan natin yan. Wala natin papalit. Yan po yan, masaksak. Yung mga butas na yun. Tarugod na natin baka kasi walang dumi. Lang natin yung yan dito sa valve. May 212. Okay na yan. So, bless mommy mga kalyabe. Ito ulit tayo sa class. Bibili pa ng pyesa yung mayari. Kaya natin yung pyesa bago natin kapitulit. Palang araw tayo dyan. Mas ready na may bata. Sobrang ulit. Masyadong may ulit. Pero nakatalang 40 na. Temperature natin. Masgat. Mas po sa lahat. Ayan, balikan ko kayo. Ito lang. 3. Walang naman eh. 3 pieces. So, mga kalyabe, panakan natin. Panakan natin ang injector. Okay na. Sira yung isang injector. Ang pala.
Subscribe. Yung mga kagaga pinagpan. Sama na. Shoutout mga kagaga. Ito yung ating ginagawa. Ganda natin yung sa aking to. Wala nang kalya. Salamat po sa panonood sa aking mga video. Please like, share, and subscribe. God bless you all.